Hi, hello, good afternoon everyone. I'm Grace Pine, and today, kumusta um, kayong lahat? Uh, maganda ang panahon ngayon dito sa Okinawa pero medyo makulimlim ng konti. Um, alam ko dyan sa Philippines ay may bagyo, may bagyo ba maulan? I hope everybody are safe um, at lalo na ngayong may pandemic but uh, hopefully uh, magiging okay na tayo lahat soon kasi meron ng vaccine. So, uh, siguro uh, ilang buwan na lang pwede na naman ulit tayo mag-travel and hopefully makauwi uli sa Philippines. Uh, medyo matagal-tagal na rin, more than a year na ako hindi nakakauwi. Okay, so today ang isi share ko po sa inyo, especially sa mga breadwinner ng family at saka sa mga OFW. So, ito is uh, isa naming mission uh, dito sa uh, IMG na kami po ay mga uh, financial educators. So, ang mission namin is matulungan ang mga Pilipino na ma-educate, uh, magkaroon ng uh, ng tamang uh, pagbi-build ng financial foundation. So eh uh, ito, ito pong company na to ay tumutulong sa ating mga Pilipino na magkaroon tayo ng idea about financial. So ano ba da, talaga ang dapat nating unahin, no? So alam ko maraming naga-abroad, katulad din po sa akin, 20 years ako nag-work dito sa Japan at uh, ang uh, problem nga lang po is kapag hindi talaga natin alam kung saan natin ilalagay yung ating pinag-ipunan especially sa mga nag-aabroad na uh, dumarating ang panahon na lahat ng naipon natin especially hindi naman ganun kalaki is nauubos dahil hindi natin alam kung paano siya i-manage. So itong uh, IMG, kami po ay nagtuturo, kami po ay mga volunteer na kami ay nagtuturo uh, kung paano ang tamang pag uh, pagtayo ng strong uh, financial foundation. Kung matatag, ano yung pyramid na style, no? So, syempre, para daw matatag, katulad ng pagtatayo ng building, mag-uumpisa daw sa ground, mag-uumpisa sa baba. Kasi usually tayong mga Pilipino, especially dun sa mga nag abroad no? Karamihan sa amin, syempre, matagal na nag-work sa abroad para matulungan ng family, maibigay yung mga pangangailangan ng pamilya, especially dun sa may mga anak no para mapag-aral yung mga bata. Ang problema is yung pera na iniipon natin halos kulang para sa panggastos ng family sa pagpaaral sa mga bata. Ngayon, ilang taon tayo nagwo-work. Karamihan ng mga sinasabi ng mga ka-teammates din namin na na nag-work daw sila ng matagal na panahon pero ang natira lang daw sa kanila is puro resibo. Ako po, experience ko rin yan. Na pagdating ng 20, 20 years after nung nag ako, napunta po sa talagang naubos yung ano ko yung cash na pagkaipon-ipon ko kasi syempre isa ka lang nagwo-work marami ang uh, tinutulungan mo sa family yung sahod ng isang tao is hindi nagkakasya So mabuti na nga lang po at uh, kahit papano nakapagpundar din ako, nakapagpatayo ako ng bahay, nagkaroon ako ng konting uh, investment din na uh, yun ang tumutulong sa akin ngayon. So gusto namin i-share ito sa inyo dahil uh, Siyempre nga naman kung walang magtuturo sa atin, ang alam lang natin is kumita, kumita, umipo ng pera. Then pag uwi natin, karamihan is magtatayo ng sari-sari store, ng restaurant. Ganyan din po ginawa ko pag uwi ko. Sabi ko business na ako, magtatayo na ako ng, ano, ng, ng, ng restaurant. De, siyempre, yung pera natin, hindi ganun kadami. Ngayon, hindi ko naisip na kailangan pala na medyo mahaba ang PC natin sa pagtatayo ng negosyo, especially kung hindi naman tayo uh, talagang professional doon sa gagawin nating negosyo, di ba? So dito po ay tinuturo namin, itinuturo nitong company kami ay tinuruan kung paano namin ma share So meron kong uh, mga courses, uh, ito pong uh, IMG, uh, meron siyang uh, Meron siyang courses na ite-take natin para magkaroon tayo ng idea kung paano ba ang tama talagang pagtayo ng uh, strong foundation ng ating financial. Especially po sa mga nagkakaedad na, katulad sa akin, I'm 48 years old. Malapit na po ako mag-50, no? So pagka hindi pala natin ihanda ang ating uh, financial, pagdating ng panahon talaga may hirapan tayo, lalo na kapag ka, syempre nagkakaedad tayo, nagkakasakit na rin tayo, di ba? So or nagkakasakit yung mga pamilya natin, kung ano man mangyari sa atin, paano yung ating pamilya? ya, So dapat pala is kailangan meron na tayong ano, meron na tayong strong foundation. Anong gagawin natin? Talagang naka na tayo. So dito sa uh, IMG is tinuturo po namin kung ano ang dapat gawin, especially dun sa mga magre-retire na, 'di ba? Kailangan ng um, kumbaga meron na tayong secure na money just in case magkasakit tayo, sino magpapagamot sa atin, uh, saan ba tayo titira, sinong, sinong magpapakain sa atin, so nakaredy na ba tayo hanggang sa pag-retire? Kasi especially now, bibihira po yung nagbibigay ng pension. At kung magkaroon man ng pension, talagang hindi na kasing dami nung kinikita nung una. Eh, hindi na kasing dami ng salary. Ang pension po is either kalahati o mas mababa pa sa kalahati. So ito yung tinuturo namin na ngayon pa lang is kailangan na nating mag, mag, ano, mag, mag, ready so para dun sa mga breadwinner meron na po ba kayong healthcare so dito sa Japan um, or sa Amerika ang mga tao dito dahil nga yung government nila talaga nagbibigay ng healthcare. So, yung dito sa Japan ang babayaran is nasa 30% lang. So, yung 70% is binabayaran ng gobyerno. So, sa Pilipinas hindi po ganun. 'di ba? Halos wala tayo talagang healthcare. Ang nagkakaroon lang ng mga healthcare yung mga nagtatrabaho sa sa company binibigyan ng company pero pag umalis sa trabaho nawawala yung short uh, short term care so yun po ang uh, gusto naming itulong sa mga Pilipino na meron ready na ba tayo sa ating healthcare na pagka nagkasakit tayo, especially now, katulad sa amin, lagi na kaming may sumasakit yung mga mga uh, likod namin, yung mga buto-buto sumasakit na. Marami na tayong nararamdaman pag nagkakaedad, di ba? Nagkakaroon ng high blood, kung ano-anong mga sakit, di ba? So before pa tayo magkasakit, dapat meron tayong healthcare. Kasi kapag wala tayong healthcare, nagkakaroon tayo ng problem, di ba? Lalo, tayo tayong problema na, naku, baka magkasakit ako, sana ako kukuha ng pampagamot, di ba? Mabuti na lang po kung ang family is talagang super dami ng pera. Yung mga anak, di ba? Yung mga, yung asawa talagang super abundance. Then, okay lang. Pero kung hindi po, kailangan ngayon na mag-ready mag na tayo. Then, ang sunod is yung, ano, yung ating, insurance, may mga insurance po ba tayo? Kasi hindi natin alam ang ating buhay, di ba? Kung anong mangyari sa atin, paano yung family natin na tinutulungan natin, especially dun sa mga nasa abroad. No? Yung may mga maliliit pang anak na hindi pa nila kayang alagaan ang sarili nila. Yung mga mag-aaral pa ng college, paano na sila, di ba? Then ngayon, pag nag-retire naman, ang problema naman is yung pera is sapat na ba, di ba? kung yung mga anak is wala namang ganong kakahayahan para buhayin yung magulang, para pakainin, pag nagkasakit, abigyan ng, ng pampagamot, syempre mahirap. So kailangan meron na ba tayong tatlong yan? So kung wala pa po, ito po ang isang, uh, isang way na habang maaga, nagtuturo kami kung ano yung pwede nating idagdag sa ating ginagawa ngayon. Kung meron man tayong work, so pwede nating madagdagan ng iba pang work uh, para yung kinikita natin is uh, magkaroon ng ano konting extra. So yung extra na yun is pwede nating ilagay sa investment para pagdating ng panahon, halimbawa 50 years old tayo ngayon, pagdating ng panahon mga 60, 70, uh, mga 70 years old at least secure tayo. Yung pera natin is dumami na. So nagtuturo din po kami kung paano ilagay sa mutual funds kasi yung mutual funds is niya na magandang paglagyan. So may uh, may tatlong different ways may uh, may pwede mo siyang ilagay sa mutual fund na hindi gano risky, di ba? So, ano, tama lang din yung ano, yung interest kaysa itago natin sa sa ano sa baol <laughs> na hindi magdadagdag yung pera natin at kesa naman ilagay natin sa negosyo na hindi tayo sure. So, mas paganda na sure yung paglalagyan natin. So, nagtuturo din po uh, kami ng mga ga ng ganun dito sa IMG. So, meron pong mga mga uh, mga ways na mapag-aaralan natin yan. So, uh, yung foundation, unang-una malalaman natin anong dapat unahin. So, ang unang-una po, dapat talaga meron tayong ano, income, meron tayong sapat. Kasi pag kulang yung uh, income natin, talagang hindi tayo makagalaw. Hindi rin tayo makakuha ng healthcare. Siyempre, kulang yung kinikita natin. Hindi rin tayo magkakuha ng insurance kung anong mangyari sa atin kasi kulang nga yung kinikita. Hindi rin tayo makapag-invest ng pagtanda natin. Uh, katulad dito sa Japan or sa Amerika, maraming mga nursing home. Siyempre sila, nag-ipon sila ng pera nila nung maaga pa para pagtanda nila, nandun sila sa nursing home parang apartment na nandyan na lahat. May pagkain na sila dyan, may mag-asikaso sa kanila. So para sa atin, ha, walang ganong kakayahan. So dapat ngayon pa lang is nag start na tayo. So dito po, uh, ituturo namin yan at meron ding way na hindi lang yung pag invest kasi minsan iniisip natin ay siguro malaking halaga yan para mag-ipon. Wala pa kaming may iipon. Konti pa yung kinikita namin. So pwede po dito po, merong 1,000 pesos lang is makakapag-start na tayo. Every month, sabihin natin may 1,000 pesos tayo. Siguro kasya naman yan, di ba? Kaya naman natin kunin doon sa ating kinikita. So yung konting halagang yon is pwede na tayo makapag-start. Kapag tayo ay uh, isang kaparte, uh, part dito ng uh, ng IMG, so dito po pwede tayong mag-start kahit konti. Hindi na po natin kailangan ng malaking halaga para makapag-start. Then dito rin po, is yung, pwede na rin tayo maghulog ng paunti-unti para sa ating healthcare. Just in case po magkasakit tayo, so meron ng allotted na money para sa ating healthcare. So that galing po yan sa maliit na halaga lang. Kung tayo naman po is nag-work, sabi natin uh, nag-work kami kaya lang konti yung pera, may way din po na madagdagan yung pera natin. Kasi may way na may business uh, part din na tayo ay magiging uh, parang parang uh, introduce magi introduce tayo pwede nating uh, pwede tayong maging parang part agent din meron ding part ng uh, ng negosyo na ma, magagawa natin. So, napakaganda. So, hindi lang na matuturuan tayo sa financial kung anong dapat natin gawin. Then, ang pangalawa is magkakaroon tayo ng, ano, ng way kung paano natin tumakuha. Kung wala man tayong ganong kinikita ngayon o konti yung kinikita natin, pwede rin po itong makadagdag at makatipid. So, halimbawa, dun sa mga nag-aabroad na gustong bumili ng lupa, ng bahay, bumili ng sasakyan, may mga discount po tayo. So yun ang kagandahan nito. Kaya inooff, ino-offer ko sa inyo, halimbawa sa mga Pilipino na nasa abroad. Alam niyo po ba na kapag ka kayo ay naging member dito, kami po ay mga campaigner. So ang ginagawa namin, tumutulong kami, nag nagtuturo din po kami ng uh, ng strong foundation kung anong dapat gawin Then, once na tayo ay naging campaigner, so tumulong tayo, tayo ay magiging uh, isa sa mga magka-campaign na mag-aaral tayo, then matutulungan natin yung mga family natin kung paano din sila mag-build uh, mag ng strong financial foundation. So dahil tayo ay nagbo-volunteer sa pagtuturo, tayo ko ay bibigyan ng free na uh, personal accident insurance. Yan ang ibibigay sa atin. Biruin nyo po, kung nasa abroad kayo, bibigyan kayo siguro nasa 500 plus So yung insurance na yun hindi nyo na yun babayaran kasi free na po yan. Then kung kayo naman ay nasa Philippines, merong 100k na ano personal accident insurance na, yan is binibigay na rin sa atin. So hindi na natin bibiliin. 'Di ba? Nang dahil lang tayo is magbo-volunteer. Ang gagawin nating magbo-volunteer is mag-aaral tayo, then mai-equip tayo, marunong tayo sa anong dapat natin gawin para mat matutunan natin yung ano right way ng pagbuild ng strong financial foundation. Ibig sabihin saan ba mag-uumpisa? Mag-uumpisa ba mag-ipon? Mag-uumpisa bang mag-business? So alin yung gagawin natin? So ituturo po namin dito kung ano yung mga tamang gawin at saka yung mga opportunity na pwede nating gawin para tayo ay makapag-build ng strong financial foundation. Para one day, hindi na tayo nasa ibang bansa. Para one day, nandun tayo sa family natin, sa Philippines, kasama natin sila. At may paraan din tayo para kumita na nandun na nag enjoy tayo with our family. So lalo na ngayon dahil dito sa pandemic, maraming hindi na nakakapagtrabaho. So alam nyo ba na ngayon pwede rin magtrabaho kahit nasa bahay lang? Katulad sa akin, dito ako sa bahay namin, nakakapag-work ako. At isa, nagbo-volunteer ako. So dito din sa way na pagbo-volunteer, meron din ako nakukuhang uh, income dito dahil itong company po na to is nag nakipag-partner siya sa maraming providers. Malalaking company diyan sa Philippines na kapag tayo ay nag-educate, tinuruan natin yung mga kamag-anak natin, tinuruan natin mga kaibigan natin. So once na yung mga taong yon is natuto din, tapos sinabi nila meron silang nagustuhan doon sa mga provider na yon. Yung mga provider is bibigyan din po tayo ng parang referral din natin. So isa na rin yun way na tayo magkakaroon din ng konting income. So para sa ating mga Pilipino, especially yung mga nandito sa abroad, no? kasi alam ko ngayon talagang mahirap nang nasa abroad yung salary, hindi rin ganun kalaki. Hindi na ganun kalaki yung salary mo, malayo ka sa pamilya mo, lagi kang kinakabahan kasi hindi mo alam kung mahahawa ka or something kung anong mangyari sa'yo, paano yung family mo. 'di diba? So mas maganda na kahit ngayon na hindi natin man afford na kumuha ng sarili nating mga healthcare, ng mga insurances, meron po tayong paraan na tinutulungan tayo kung paano tayo makapag-start, no? Paano tayo makapag-start ng ating uh, ating uh, wealth, no? Yung, kumbaga, madagdagan yung ating mga income para nang sa ganun is ma-afford natin na magkaroon tayo ng healthcare, magkaroon tayo ng insurance, magkaroon tayo ng, uh, anong tawag ito, yung pension pagdating ng pagtanda natin. Kasi, ilang taon na lang. So, siguro, ang, ang nakikinig dito, I'm sure talagang halos kaedad ko na rin. Kasi usually yung nasa Facebook ko, mga friend ko, is nasa kaedadan ko rin. Tsaka kahit bata, mas maganda nga ako yung mag-umpisa ng bata pa. Kasi pag bata pa, syempre, yung healthcare mo is mura. Pag matanda na, mahal na rin yung healthcare. Syempre, madali na magkasakit yung matanda, di ba? So ito yung napakagandang opportunity, biruin nyo po malilibre. Tapos ang isa pa po is libre po yung inyong pagpapacheck up. Biruin nyo libre ang pagpapacheck up nyo. Pupunta kayo every time. Magkano po yung pagpapacheck up? Siguro 600 to 1,000 every time na magpapacheck up kayo sa hospital, di ba? So dito po kapag kayo ay naging isang campaigner, libre po yung pagpapacheck up. May, tsaka may libre pa tayong glasses, may um, discount tayo sa mga laboratories, may mga discount tayo sa pagbibili tayo ng car, magpapa insure tayo ng mga car natin, ng bahay natin, may mga discount po tayo. So ang daming discount na, galing dito sa mga providers. So um, gusto ko po na uh, makapag-attend kayo sa mga classes namin. Meron po kayo may uh, classes uh, from... Uh, Early in the morning sa Middle East and, uh, and uh, Europe, uh, alas 4 po ng umaga dyan sa Philippines. Kung nandito naman po kayo sa Japan is 5 o'clock in the morning. Then uh, 2 p.m. dyan sa Philippines, dito naman sa uh, Japan is 3 p.m. meron tayong uh, lesson. So lahat po yan is financial lesson. Then pagka gabi naman po, nasa 7 o'clock dyan sa Philippines, 8 o'clock naman dito sa Japan. At kapag 10 o'clock naman ng gabi, 11 o'clock naman dito sa Japan, so meron po tayong mga lesson. So biroin nyo po, limang lessons yan everyday na free po yan pinipigay para sa ating mga Pilipino, pwede po tayong mag-attend. Kasi dito makikinig lang naman tayo at mas marami tayong matutunan na siguro magagamit natin sa sarili natin. So hindi natin kailangan wala wala pong pressure dito. Ah uh, matututo kayo then ang gagawin lang po is uh, mailag ilagay yung uh, yung name ninyo isa sa mga nakapag-aral na kasi ang mission po namin is maturuan ang 30 million Filipinos within 2030. So pagdating ng 2030, dapat naturuan na ang 30 million Filipinos para itong mga Filipino, sila na yung magturo sa kanilang family. Kasi mas maganda na lahat ng Filipino is maturuan natin about financial. Kasi once na alam natin kung paano, ano tong gagawin natin sa ating financial, siguro one day ang Philippines is magiging mayaman na bansa din katulad sa Japan. Kasi dito sa Japan, talagang tinuruan sila. Sa umpisa pa lang, meron na silang healthcare, meron na silang insurance, meron na silang pag-retire. So talagang secure na sila. Sa Amerika din, ganun. Pero I think in America, yung healthcare siguro, hindi ko sure kung free yung healthcare nila doon. Pero tinuturo din sa kanila. Pero dito kasi sa Japan, talagang lahat may healthcare. So yan, ano talaga yun ang government na lahat sila may healthcare. Sa US, alam ko may private or tsaka yung mga nag-work din. Katulad din sa Philippines. Kaya kung may mga kamag-anak kayong nasa abroad, talagang mas maganda na ipa-attend natin. Makapag-attend din sila. Pero kung mayaman na po sila, talagang meron na sila kompletong kompleto na sila, siguro hindi na nila to kailangan. Pero dun sa mga nahihirapan, sa mga minsan nakikita nyo yung family nyo na may mga sakit, siguro mas maganda na maaga pa lang is matutunan na natin. Tsaka magkaroon tayo ng security. No? Uh, magkano ba yung kailangan nating ilagay sa ating mga insurances? Tama ba yun? Tama ba? Magkakasya ba yun? So yung ating healthcare, magkano ba yung ilalagay natin para pagdating ng panahon, pag nagkasakit tayo, makaka-cover na ng ating healthcare? Tapos yung uh, ating income, tama ba yan? Tama na ba yan? Income natin na kapag paaral ng mga anak. So mga ganong bagay po matututunan natin dito. So thank you so much. Sana nakatulong sa inyo itong information na to. At uh, just let me know po kung gusto nyo mag-attend ng free lesson po ito. At saka meron din kaming e-book na pinamimigay. So yan po is e-book. So ida download nyo sa inyong uh, iPad or uh, sa gadgets nyo sa computer nyo para mabasa nyo po Uh, kung ano ang mga kailangan nating malaman about sa financial. So, to, pwede po kayong tumawag sa amin at pwede namin kayong i-one on one, -one ituruan namin kayo kung ano po yung mga pasunod sunod na mga kailangan nating gawin for security para sa ating pagtanda. Thank you so much and uh, this is Grace. Sa may natutunan kayo dito and then you can message me kung uh, gusto niyo mag-attend sa aming mga free webinars. Thank you so much.